yan, Belle? Pichi, pichi. Ano na? Lakas mo nga. Ano yan, Ano yung Belle? kinakain mo? Pichi, pichi. Pichi, Masarap? pichi. Sarap po yung pichi-pichi. Apple. Ano yan? Anong pangalan yan? Pichi, pichi, pichi. Ano ito? Ano tong tawag na dito? Anong tawag mo dito? Anong tawag mo dyan sa nakalagay dyan? Pichi. Ipit? Ipits. Anong pangalan nito? Bel, anong pangalan yan? Ipit. Anong pangalan nito? Pichi, pichi. O, kanta ka nga nung Five Little Monkeys. Mochi. Okay, kanta ka muna. Ma. Body Yun na day. yung Five Little Monkeys. Mochi. No. Mo. Mochi. Jumping Bed. on the Bed. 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 Good girl. Belle, ano to? Pichi, pichi. Pichi, pichi. Ano naman to? Anong tawag mo dito? Apple. Cantaloupe. Can you say cantaloupe? Or sa Tagalog, melon. Can you say melon? Apple. Melon. Apple. Melon. Good girl.